Totoo ba na maraming katotohanan hinggil sa coronavirus ang itinatago ng bansang China nang magis na ng buong daigdig ang nakahahawang sakit na dulot ng coronavirus? Ang mga mamamayan ay nanganganib pa rin sa mga simptomas nito. Mayroong lumabas na ulat na maraming detalye ang itinatago ng gobyerno nito sa kanilang mamamayan, pati na rin sa mga taga-ibang bansa. Marami ang nagsasabi na mayroong hindi mabuting layunin ng komunistang bansa, kaya pinipigilan ito na lumabas ang katotohanan hinggil sa coronavirus. Ang tanong, totoo ba? Mula nang magasik ng lagim ang coronavirus, marami ang hindi nagakalang ito ay magiging salot sa iba't ibang nasyon. Ilan na ba ang naging biktima nito? Ayon sa ulat ng World Meters, sa araw ng February 26, 2020, mayroong 81,406 na biktima, 30,370 ang gumaling na, at 2,771 ang mga naiulat na mga nangamatay. Ang bansang China pa rin ang mayroong pinakamalaking bilang ng mga naapektuhan, kasunod ng South Korea at Italy. Italian News Yahoo, inakusahan ng bansa ng malihim na pagsunog sa mga bangkay ng mga nahawahan ng sakit. Mas marami na raw ang mga nahawahan ng coronavirus kumpara sa SARS noong ito ay pumesti sa bansa taong 2002. Ayon din sa ulat, maraming mga namatay ang dinala direkta mula sa ospital patungo sa lugar kung saan ang mga ito ay sinunog. Ibig sabihin, ang bilang ng mga pumanaw dahil sa sakit ay hindi na ngayon matitiyak. Ang sabi ng Financial Times, hinihigpitan di umano ng gobyerno ang internet sa bansa upang pigilan ang mga pag-uulat sa sakit. Ang siyudad ng Beijing ay naghihigpit din sa mga ulat hinggil sa sakit, at marami sa mga mamamayan dito ang nananawagan ng malayang pagpapahayag ng balita ukol sa coronavirus. Subalit mas pinapanigan ng komunistang gobyerno ang mga ulat na bias sa kanilang partido, katulad ng pagpigil nila sa doktor na unang nagbigay babala hinggil sa pagkalat ng virus na si Li Wenliang. Ayon sa Lancet, si Li Wenliang ay isang ophthalmologist o isang espesyalista sa mata na nakabase sa Wuhan Central Hospital mula pa noong taong 2014 nang nagbabala si Li gamit ang WeChat social media sa kanyang mga kasamahang doktor ukol sa posibleng pagkalat ng isang sakit na halintulad sa SARS. Ito ay matapos masaksihan na ang mga nagkakasakit sa ospital ay kina-quarantine. Pagkatapos ng ilang araw, ang ophthalmologists ay pinatawag ng Public Security Bureau sa siyudad ng Wuhan, kung saan ito pinapirma na tumigil sa pagkalat ng maling balita at nakakagambala raw ito sa publiko. Ayon sa sulat ng mga otoridad kay Li, ang sabi, binabalaan ka namin kung ikaw ay magmamatigas at walang galang na magpapatuloy sa illegal na gawain, ikaw ay haharap sa hustisya. Naiintindihan mo? Pag-uwi ni Wenliang sa kanyang tinitirahan, agad itong tinamaan ng sakit na marahil nakuha nito sa isang pasyente. At paglipas lang ng ilang araw, pumanaw si Li sa ospital na kanyang pinagtatrabahuan. Ang pagkamatay ni Li Wenliang ay isa lamang sa maraming pagkamatay dahil sa virus, subalit ang pahiwatig nito ay nakagigimbal dahil sa pagpipigil ng pamahalaan ng China sa tinig ng katotohanan na hanggang ngayon
ay tila pumipigil pa rin sa sigaw ng mga mamamayan. Marami ang nagtatanong kung bakit ayaw ng bansa na iulat ang katotohanan hinggil sa virus. Kaya hindi maialis sa isipan ng marami ang paghihinala na mayroon itong itinatagong hindi kanais-nais. Mayroong mga nagsasabi na pinoprotektahan ng pamahalaan ang ekonomiya ng bansa sapagkat kung itatala ang tunay na bilang ng mga biktima at ng mga pumanaw, ang GDP ng China ay maaaring bumagsak. Iyan din ang sabi ng Business Insider na ang coronavirus ay pipinsala sa ekonomiya ng China ng mas matagal kumpara sa paniniwala ng mga taga Wall Street. Marahil ang ekonomiya ng bansa ang tunay na dahilan kung bakit minamanipula ng pamahalaan nito ang katotohanan hinggil sa virus. O di kaya ang pinoprotektahan ay ang mismong pamahalaan, sapagkat kung iisipin, ang kumpiyansa ng mga mamamayan sa kanilang gobyerno ay umaasa sa kakayahan nito na lutasin ang mga problema ng bansa, katulad ng problema na dulot ng coronavirus. Kung ang sakit ay sobrang lubha at hindi na magamot, ito ay hindi magandang pangitain para sa komunistang bansa. Ang kawalan ng kumpiyansa sa mga namamahala ay maaaring magdulot ng paglipat ng gobyerno sa kamay ng kabilang partido. O masigit pa, isang pag-aalsa katulad ng nangyari sa Tiananmen Square noong taong 1989. Mayroong ding nagsasabi na ang katotohanan hinggil sa virus ay matutunton sa sandatahang militar ng bansa, kung kaya ito ay magilas na pinoprotektahan ng gobyerno. Ano man ang tunay na dahilan kung bakit tila hindi tumpak ang mga inuulat ng bansa hinggil sa coronavirus, kesa dahil sa ekonomiya, sa pamahalaan, o dahil sa hukbong sandatahan ng bansa, marahil hindi na rin importante, sapagkat kumalat na ang sakit sa iba't ibang panig ng daigdig. Kaya ang importante ngayon ay protektahan ang sarili mula sa nakahahawang sakit. Ang mga tao katulad ni Li Wenliang at iba pa na nagnais tumulong sa kanilang kapwa upang maiwasan ang pagkalat ng sakit ay marahil nagtagumpay kung ang kanilang gobyerno ay nakinig sa tinig ng katotohanan. Isang makabuluhang aral sa lahat ng mamamayan, lalo na sa mga Pilipino, na kung magkakaisa ang pamahalaan at ang mamamayan, walang problema na hindi makakayanan. Marami ang nagsasabi na hindi maganda ang hinaharap ukol sa coronavirus, sapagkat hanggang ngayon, tila wala pa rin medisina ang natuklasan upang gamutin ito. Mayroong mga naniniwala at mayroong ding naghihinala. Ang tanong, totoo ba?